What's up mga master? Bike ride tayo papuntang Barwa with Team Padyak. Let's go!
A few moments later. Parking, doon ka mag-bike. Parking. Siyempre, Hindi ka magano. parking. Ito si Marky. Meron ba doon? Chaser pa. May chaser pa. Doon, nagpa-practice si Boss Omel sa parking. Napag-basketball ka na ba ulit? Di ba? Oo, gusto niya eh. Kami kahapon. Laro kayo? Sam. Sa Wala nang laban. Al-Arabi. Al-Arabi. Ano ba yan? Wala nang papawis. Sa loob? Indoor. Indoor? Ano laban nyo? Sila Eugene. Eugene sila, Derek. Si August, magulang pa kayo nung pre, nagpapaaraw. Bukas yung bintahan lang ganyan, tapos inaarawan Alam ba yan? parang wala yung tama. Pero dumasaan to, hindi kami nakatampay doon, nakala ko nagsitinda ng ano. Alam ka wala diskarte mo ha, pagka mag-inom ha, magulang ka ha. Hindi doon ulit katulog, hindi. Sabi tayo umuwi. Sabi tayo umuwi. Oo. Nauna ka? Sabi tayo umuwi. Ano sabi, aga-aga mo umuwi. Bumalik ako. Umulip ka. Sabi tayo umuwi. Natid mo pa ako yan. Matin. Nabalik ko. Tumakas ako eh. Kaya nga. Tatlo pa ako meron. Nagkita yung natin. Ayan, Boss Omel. Tumakas tayo. Bumalik ako. Mahal mo kasi eh. Kaya, hindi ko rin na ginagawa. Okay lang, Boss G. Siya na, Boss G. Sige na, okay na, Boss T. Thank you, thank you. Boss T. No problem, no problem. Pabalot ko yung plastic mo rin. Test mo. Paano ka? Yung may backpack. SP. Parang ano? Plastic mo ka plastic. So, ikaw pa-plastic mo na sa... Wala mo backpack. Ito, bigay mo rito. Bigay mo na lang dito? Bigay mo na lang. KFC ka rin. You want KFC? Ah, hindi, bawnin daw ni Jake. Malayo yung ano eh. Bukhan. Ayan o, pinapay ko. May ano kami, laman pa ano ba? Meron na. Meron na ako. Pamukha ko pa uwi. Wala. Wala ka kasi tegin. Ha? Ano? Wala na bibigay. Anong ganyan ang spiyo? Saan na pinaan? Sa... Wala, Ano wala to, sa- like. Wala pa medyas o ano? Leggings, lyrics. Sports corner. Decathlon, mas mura. Oo, Decathlon. Sa DFC, mas mura. Marami doon, sa Lancho. Okay din. Decathlon. Nakita ko dito sa 50 lang. Sa Decathlon, marami ka makita doon. Decathlon? Oo, di ka lang lyrics. Sa online nila, meron sila Pero sa... pagdating ng tag-init, hindi mo naman susuot yan. Ako nga ito. Oo nga eh. Pwede naman yung protection lang. Oo, ngayon lang taglamig. Nakatulog eh. Legit. Hindi naglipad. Ah, buo pala yung kay Boss Jit. Buo pala, no? Buo. Dapat may ganoon din eh. May mga ganoon. May pad dyan. Ito may pad. Malaking bagay may pad. Oo. Ito na kapag. Kapag nakakalimutan ko ano may lubak. Pero ito maliliit. Eh, bagay sa akin mga ganoon eh. Pit? Oo. Wala na sa yun eh. Sinukat po. Kasi, Kasya. Tali na sa bike. Sabay, tali mo sabay. Manghihingi muna ako. Ikalat ka rin mo, pre. Huwag kang tali. Mahal din yung ganyan eh. Nakikita ko yung ganyan. Sanda ah. Ano? Eh, buto nga eh. Tandaan niya yun. Hindi, ito yung jacket lang po. Short face, sandaan? Ito? Oo. Ito yung din ako. Ayun o. Mumurahan lang. Mumurahin. Ito, 150 dalawa. Ayan ano. Nice. So, mumurahin. Yan lang. Boss Jit ah. Ganun. So, mumurahin. Basketball tayo. Kailan? Paprek, dito sana doon. Magsadya kayo ng ganito para protect ka sa mata. Mura lang yun Wala eh. eh. Sama nakabili niya. Doon pa rin sana. Tatanong ko doon sa binilang. Ganun, no? Alin. Bagay, no? Meron ako dyan sa site. Sa site lang. Oo, murahin lang to. Meron ako sa site. Yun! Mag-uwi ka. Meron ako. 1, 2, 6. Protection Ikaw ang 6, ha? Safety. Palalo dalawa lang.
I mind. May dala ko ba sakyan? Wow, may baong KFC ah. Picture mo ba rin? Sir. Lumamig.
Master SB